Kain tayo. Tanghali na ni Jasjas. Ulam niya ay noodles. Oh, noodles. Hindi kami nakapag-muha kanina ng gulay. Hindi nakapag-laswa. Kaya ang ulam niya ay noodles. Ayaw kumain ng walang sabaw. Dapat may sabaw. Ayaw kumain ng walang sabaw. Mm. Kain na. Kami kain tayo. Sabi, kain tayo. Ha? Live to